Everyone! Napod ko ako mga office mates, I guess. Hindi, okay lang, oh. Hi! Say hi, guys! Yun. Hi! Yun. Ano daw? Kakaime daw kami. Sagot ni Marvin. Oy, sino nga ba yun? Nakalimutan ko. Aray, mag-hi ka naman. O, yun. Ano mahambal mo, Salding? Ikaw na nagkakaon, ha? Ha? Ano mahambal mo? Ikaw lang yung nagkakinaon? Dason? O, sige lang. Doon mahanap na yelo, yung 7-Eleven doon, nire-renovate pa. Saan? Kumeme ka, girl. Ay, ang ganda mo talaga sa video. Saan, di mo papatalo ka ba? Ang ganda niya sa video. Talaga ba? Ano ba yan? Nakakapila, friend? Bahala ka. Guys, today is Saturday. So, kagina, kakatulog ko, gawd nila. Tapos pabugta ko, wala na tao. As in, isa na lang ko. Ako na room. Yun. Sa babaw ko na side. Isa lang ko okay lang. Naglaba. Tapos, hindi kasabot maglaba. So, namula yung kamay. Tingnan. Hindi ako marunong maglaba ng hand wash. Mag-isa lang. Tapos, mamaya, maaura si ate. Kaya makit-anay kami ni Jomar. Wala, malagaw-lagaw lang. Ano, pampalipas oras. Yun lang. Tutur namin kayo mamaya. Ipakita ko sa inyo kung saan ako, gumagala. Hi, I'm finally with Jomar. Busy ang ligata. Naman how. Ako ang lipstick, Clay Crush ang Maybelline. Maganda. Diba? Nudes ng Maybelline. We're walking. Ganda makanto. Sunod lang yun. Nakapot ako sa inyo. May game ang PBA ha. O nga man na mo tao. Sara na ito. Ha? Ay, yung pizza rin, pinanusok pa. Yung istorya sa Iloy. Bilbil. Oh, gumamay na! Gumamay ng bilbil, oh. Hello. Maluto sa ako na pinakbit nga Ilocano. Iya ka Ilocano. Ay kami sa market. Ano ba? Gusto ko sana yung isa pa eh. Alam mo yung parang maliit na daw. Ano po? Udang. Hindi. Yung parang bulaklak siya na pahaba. Walang ganun dito. Yung bulaklak ng kalabasa? Hindi. Yung isa. Hindi siya bulaklak actually. Parang, ano ba? May God. Ano po? Yung green na mahaba? Oo. Ano po? Wala ba? Yung parang uod? Oo, parang uod. Hindi na malapot na siya. Hindi. Basta, manood ka lang. Kala mo. So, i-film ko yung pagluto para mabala nyo kung paano magluto sa pinakbit ko nung Iloko. So, muna yung mga panakot sa iya nga pinakbet. Yan. Hindi ko alam kung anong gulay yan. Nakasubscribe na ako sa channel mo. Oh, sexy, di ba? Ano? And that one. Hindi nakasama na. Pinakbet. Tapos, yung rice na nilaluto sa rice cooker. Ang ganda mo, te. Kain. PBB Miss Teen 2016. Sinong bet mo? May akon. Oh, di ba? Matulog na kami. Dua ka sexy.